Tatayan yung isda na yan ang tatawag dito sa amin na manlalara. Opo, pero wala nang mas lalara pa sa bibig, sa hiwa ng inyong mga kapitbahay dyan, ng mga marites, ng mga libakers dyan sa inyong mga lugar for today's video na aking sinasarararout for today's video. Welcome back mga guys. Yes, you break it down. Iyon, nandito na naman po ang inyong maestro Waray. Alas 3 ngayon ng maagahon. At ayan, gising na tayo dahil nga mga guys, ito po ang buhay ng isang guro. Tayo po yung maaga-agang nagigising-gising para sa mga ating mga gagawin. At ayan nga, nagpindot-pindot na nga ako dyan ng aking printer para umpisahan na ang laban. Ang labanan ng aking buhay dahil ito nga ang trabaho namin. Ang maghanda ng mga bagay-bagay bago pumasok sa paaralan. At ayan, inumaga na ako mga guys. Tinignan ko ang oras dyan, alas 6 na po ng umaga. Dahil nga po, alas 3 pa lang nagising na tayo. Kaya ayan, ang pinanhuyam ako dyan mga guys for today's video. Pero syempre dahil malapit lang naman ang paaralan, kaya ayos-ayos lang. Pinagpatuloy ko lang dito ang aking pag-print. At sa mga bago pa lamang sa aking channel, ito po muli ang inyong nag-iisang maestro Waray. Isa pong guro mula sa bayan ng Lawang Northern Samar na maghatid sa inyo ng mga good vibes, masasayang kwentuhan, opo. At syempre halakhakan mga guys for today's video. At ayan nga, pumunta na nga tayo dito sa Abo dahil kakain na tayo, dahil papasok na tayo sa paaralan at maliligo pa tayo. Pero nandito mga guys, ayan oh, may nabili dito ang rebanded mother ko. Ang nanay kong nagpariband ng isda na masarap-sarap. At ito nga mga guys, kilala nyo ba ang isdang ito? Kilain nyo nga ito kung ano ang tawag dito sa isdang ito. Opo mga guys, at para nga pala sa akin mga followers na nagtakataka kung bakit ang aking mga video kahit tanghali, kahit hapon, kahit gabi, kahit maagahon o anong oras ay mayroon akong mga ina-upload. Kasi naka-schedule po mga guys ang aking mga upload for today's video. Ibig sabihin, ina-upload ko po ito ng maagahon habang ako'y nagbo-vlog, habang ako'y nag-print ang aking mga gagawin. Tingnan nyo naman yung tasa, oh. Utod talaga ang buka. Utod talaga ang pati mga guys. At ayan yung isda na yan ang tatawag dito sa amin na manlalara. Opo, pero wala nang mas lalara pa sa bibig, sa hiwa ng inyong mga kapitbahay dyan, mga marites, ng mga libakers dyan sa inyong mga lugar for today's video na aking sinasarararout for today's video. At syempre mga guys, shoutout din po sa lahat po ng aking mga followers. Ayan, mantakin yung mga guys, kahapon ang aking followers ay 55,000. Ngayon pagpuriknat ko ng aking mata, 63,000 na. Grabe talaga mga guys. Mantakin nyo yun, 8,000 followers sa loob lang ng 24 hours. Grabe, thank you so much. Hindi ko sukat akalaing ganito ang hapding daramdamin ng puso ko. At ayan, pumasok na ako sa school at nandito na naman ang aking mga gagawin. Ayan, ganitong vacant time kapag recess o kaya labasan, ito na ang aking pinagkakaabalahan, ang mga papel-papel dito bago ako umuwi sa aming mansion. At ayan, naghahanda kami dito ng PhilAire. Alas 5 na ngayon ng hapon at wala ng mga estudyante. Kaya ako na lang dito sa aking room, pero hindi pa ako umuwi kasi nga nandito pa may mga gagawin pa ako. Ayan mga guys, gusto ko pong magpasalamat kay Madam Ria Erinco Hiray. Nag-subscribe po siya sa inyong maestro Waray. Thank you so much po. Sa aking 63,000 followers, sana po tulungan po natin siya na maabot ang 5,000 followers. Malay nyo po, sa inyo naman po siya tumulong. Daghang salamat po sa inyong lahat. Thank you so much.